Swerte sa ka ba? Oh, my sus! God. Ay, sus! Ay, na po. Laki na naman! Sige, Tina! Ligaya tayo! Wow, para nang inasal, oh. Mang inasal. Mang inasal na, mang inasal na. Ang dami pa naming nakapanglitog, guys, oh. Nakakayabot ko. Puso na. Naku, tulog na si Kuya Ale, nagawragok. Diyan na ako nakatulog. Kuya Ale, ikaw rin nagkakanda. May dala sigurong duyan yun. Wala. Ayun. Ah, sarap ng tulog. Sana all sarap tulog. May pasalubong kami sa'yo. May pasalubong kami sa'yo. Litog. Kaya nga. Ging ka naman nila lahat ng kwan. Pamain. Nag-away na kami ng sarili ko dito kanina. Nagbati na kami. Nagsampalan kaya? Sarap ng buhay ay. Lungkot-lungkot ng buhay ko dito. Sabi niya, di ba sabi ko sa'yo sumama ka doon? Aduyan ka. Ito guys yung huli namin. Oh, mga ano daw to, mga 7 kilo sabi ni Kuya Ale. Oh, sige lang. Grabe ang dami. Ang lalaki. Ang laki ng dalawa. Para ano ka? No, nagutuman, mga inday, garutay. Hindi ako nagutom. Ano ay? Sa lamig lang. Sa lamig at Takot. Nadia sister. Huwag mo naman sabihin eh. Wala. Ito, naman kung paano ka takaw. Ayan talaga. Mo yan liit na. Wow. Kasi yung tilapia na malaki. Eh, damiha. Kayang kalaki. Hindi. Ala, daw ulag. Ayun yung sa likod na dalay, no? Ito yung kwan na una, kuya? Doon. Ito yung nauna. Ito yung una? Ito Yun yung yung ano. hinila natin, Greta, tsaka Nen. Buhay pa eh, no? Yung matanggal yung ano, dulas. Oo, Malangsa. kasi yung madalas na yun yung malangsa. Tapos yung parting malaman, ibabarbecue natin mga kadragon at mga kamangyan. Ayan mga ka-dragon, magba-barbecue din kami ng aming mga banas na nahuli. Ayun, Wala sarap kaming po. brown sugar kaya White. sugar na lang. Taray, may pa-ketchup. Tapos yung ating granulated garlic. Rockstar. Talaga kompleto ah. Siyempre, ano, Chef Alin niya road. Sarap yan, ante. Mapapakain ka dyan. Content niya yung paggawa ng Kahit masarap. Ito na yung ating lutog. Ito pala. Yung ganyan namin kalalaking bunga, yung ganyan namin kalalaking. Sarap dito magkabit ng duyan. lemon yun ante. Ayun, Dog, yung Tio. limon. Ayun, gulo ko. Kanya-kanya pesto, oo. Sarap buhay niya. Guys, nandito kami sa taas ng kahoy. Anong kahoy ito? Ito yung sinasabi ni Bakawan. Kuya Dan, hindi to bakawan. Padapa. Wow, sarap naman. Ugoy. Hindi lang. Oh, wait lang, magkwan na ako kasi kaganda eh. Gandang tignan. Kulang pula.
Ay, ganda. Kulang ako po. Parang mabigat tapon yan. Dami yan ah. Ano? Gutom na Tigisa kaya? tayo. Gutom na kaya? Kakain ka niyan, ante? Hindi. Wow, para nang inasal oh. Mang inasal. Mang inasal na mang inasal na. Sarap. Lasang manok na, hindi na lasang ano. Malabano. Kalaman niya oh. Malagyan body ng ano. Body. Ng likod mo. Salamat po sa mga biyaya po na pag-alam mo sa amin sa araw-araw na magayon sa mga ito sa Amen. Kain po mga Ka-dragon at mga kamangyan. Tayo kain. Kain po tayo. Pulang-pula. Yan. Yan yung sabawan mo. Aroy, Hindi matigas ang ano. isa lang pala yung sipag-sipag na. Oo, tigil-tigil kuya Ali. Ay, kutsilyo. Ay, yung kutsara ba't nakatabo? Kaya magkano to? Sa amin. Sa amin. Pwede yan. Kita lang. Kamay ako. Kamay. Sardinas. Parang may kung ano kung ano. Tsaka asin. Ano? Oh. Ay, hindi talaga mag-ulam ng malabanan ko. Ah. Parang din kuya Ali. Ito pala. Sada. Sarap to may patis. Chan. Ang sarap nito ka ba? Ito ba tayo? May? Ano? Dahil mo ang pino. Kuya, kain po! Kain po! Ito ang... Ito tiligaya, oh. May kasama kami dito. Lalo mo tawag ang talaga niya kasi sabi mo ma-rape yan. Hindi mas okay yung may tao kasi wala. Nagdalang yung tita. Ano tao pa rin, no? Wala. Ito. Hindi ba ito? Hirap niyan eh. Wala nang ulam din. Hindi sa kakata. Sabaw ng noodle. Ay, Ano, bigyan niyo ulit yun, no? Buksan niyo ulit. Meron na. Ano niya yan? Similya. Kinain. Hindi ko kinain niya, ano yan? Yung similya niya. Wala nang usap-usap to. Gutom na talaga mga kamangyan, mga ka-dragon. Alas 10 na. Alas 2, sakto, alas 2. Baka marami nang nakawala yun ha. Doon tayo sa may huli. So ayun nga mga ka-dragon, after lunch magpandaw na tayo ng ating mga kitang para sa Malabanos. Sana marami kaming huli. Tulog kayo ito na ano nila. Kaya nakuha natin di ba kanina yung maliit? Bali tatlo na guys yung walang dawe. Tatlo yan yung kanila
doon guys, may huli sila. Dalawa na babalik yun. Saan na? Doon pa punta eh. Dalawa. Kalakad na tayo. Ito may Benes pala ako mag ano eh. Benes pala ako maglagay ng kumain eh. Lalim yung babaw. Naku Kuya Alin, malulubog ka dyan. Yan ang May may tulo. Ah. Sa pao yan. Meron niya Kuya Alin malaki. Meron niya. Galing mo natin. Wala. Sige tape. Dito tayo. Tama na tali na yan. Meron daw. Meron Kuya? Ramdamin mo Kuya. Kuya Don, meron? Damdamin mo. Meron, mahirap eh. Meron to. Meron J. It's your turn. Meron din dyan? Oo, sige. Kunin niya lang. Tika lang. Galing ko. Sige, sige kuya. Sige, J. Ano, nagalaban na! Pero saan mo? Mag-isa ka lang. Andun kasi sa atin. Wow! Wow! Sige lang! Sige! Wow! Sige, angat na lang. Hala! Oh, wow! Oh my God! Wow, laki. Salok! Ang saya-saya. Swerte ah! Dalawang bangka. Laban nga eh. Buenas! Yun! Malaki, malaki. May pangbenta na sila. Yay! Saan doon yung tublihan natin? Doon? Nice, nice. Ito pa may isa pa. Oo, may lagayan man tayo eh. Meron siguro to. Yun, may isa pa. Ano ba? Ayan oh. Ayun pa nga oh. Ay, meron pa dun oh. Ito, diretso na dito kayo. Oh. Pwede man. Ala, ito na kagad oh. Ito na yan. Meron? Ala, ito na kagad. O yan. Ano? Hindi ko kaya. Sige, kaya mo yan, Jay! Kaya mo yan! Wala pa ba? Ay! Ba't naginto ka? Sige! Sige! Kaya mo yan! Ay, kalaki. Oo, hawakan mo ako yan! Mr. Jay, dalawa kay Mr. Jay. Wait lang. Wala tayo sa loob. Baka mapigtan. Naglagay dalawa dyan. Ayan. Hinatak pala ka. Pero kinapag po, hindi rin kaya oh. Ay, 10 kilo sa amin. Kalaki. 50 kilos! 100 kilos! Pataasan na eh! Wait lang, Ano na magsabay ang angat eh, Kwan? kaya. Alalay mo kita ka dyan. Sige, Mr. Day. Tulong. Help. Yan nag-ano ako eh. Dito tayo, baka magbalik na tayo. Dito Hindi. Ay, Wala mag-balance. Baka mag-balance ka. Ano? Sa kabila ka, Jay. Ha? Hindi, ano mga tikit. Ano mo na tikit. Para hindi magalis ang bangka. Tikil daw. Bebe, dito. ano? Mahirap din dyan? Sige pa. Adjust mo pa. Hirap din sila doon mag-ilagay, so. Mukhang malaki din. Ang lalaki. 120 Isang buwan kasi kayo hindi nag-ano eh, malabanos eh. Dandan na. Kaya magaganda ang huli natin. Dandan. Yun. Ayan na. Oh, laki oh. Sige, angat na. Jay. Ayun na, Diyos ko dahil. Ala. Wow. Kuya, oh. Nakalaki. Ang lalaki guys. Oh my God.
Yun! Ano ka dyan? Need help? Kailangan nyo nagtulong? Bakit? Wala, kayo na naman ni Kuya Allen. Kahina mo naman. Hindi nyo rin kaya. Masakit sa loob sa kwan. Tulungan nga natin. Dali, tulungan nga natin si Kuya Allen. Kaya to, no? Hindi ka rin kaya. Oh. Una sa ilalim yan. Diyos ko, napunin mo na. Sana kalapin ko natin. Mas malaki yan. Malaki ang butas na yan. Hindi ka kaya. Kulang yan. Yan na, yan na! Wow! Wala kaya talaga! My God! Napuno na! Iangat mo nga tayo, kaya? Wow! Doon na ito. Okay, meron pa doon dalawa. Dami pa. Wala, marami pa kaming pandawin, guys. Ang dami ang swerte natin. Si mas malaki? Ang swerte ng bagong taon! Pagpasok ng bagong taon! Ate, mas malaki ang te. Malaki yung inyo, guys. Tanggap na namin guys. Para sa inyo. Woohoo! Meron na naman! Wala! Wala! Woo! Joke pala! Taroy. Aroy, nakawala. Matagalan tayo. Dalawa na yung nakawala, no? Nagtiligayo, rating radio, naka-life vest na yan. Okay, last spot. Dito maraming kinana sila Mr. J dito eh. Sana marami tayo ngayon. Sana may dawi. Ilang ano yon yung nilagay nyo dito? Hindi nyo na mabilang? Parang hindi naman ito. Isa. Dalawa. Meron ba tayo dito? Ay, wala na doon banda. Ayun o. Meron to. Wow! Ay! Meron pa oh! Galing o. Hindi na lumaban. Woo! Meron pa yun okay, Mr. Manda. Medyo ano lang, maliit. Ginalpasan niya na isa. Oh. Maliit masyado. Eh, baka mamatay yun. Hindi mamatay. Matibay sa sugat. Oh, yan, Dapat yung isa rin yung sa maliit kanila. guys, bali pinakawalan na lang namin kasi wala daw makuha doon. Puro tinik. pa lang. Malaki to. Yun, malaki. Dali! Nakalimutan ko, dito pala tayo sa ano. Bel! Hop! Yung bangkay, ano mo dito? Sige po. Magbaba ka rin kasi. Paano tayo punyag? Shoot. Wala paga. Ano pa? Ganun lang. Mabigat ko yaran? Meron. Oh, yan, yay. Grabe guys, ang dami. Dapat naka-gloves. Oo nga, masakit sa mga yan. Pusin mo labas mo. Yay! May padila na. Pulang-pula. Malaki din to. Oh, di ka kaya. Hey! Naikit mo dyan. Naikit mo na. Okay. Oh. Sige, oh. Kabante mo. Naikot dito na lang. Lalong mabigat pa yan. Nandyan na lang. Yay! Maglubog mo na naman ko, oh. Ako, mukhang ano na naman yan ah. Hilo na naman yan. Hilo na naman, manghilo! Masampung kilo! Woo! Uy, laki na naman! Sige, ante na! Ligaya, kaya! Ante! Kaya mo yan, ante, ligaya! Yun! Oh my goodness! Laki. Puro na lang malalaki, wala maliit. Woo! Nice, nice, nice! Guys, puno na! Look! Hoy, ako naman maghila. Ako pinakamalakas sa kanila. Wala makatalo sa akin. Ako lang. Ang dami na Wala, oh! Magaling kayo, mabigat na ikaw. Ang swerte ng pagpasok ng bagong taon sa Malabanos.
Oo, araw-araw na lang kayo mga labano. Meron ba dyan, kuya? Meron pa doon sa ano? Yung may huli daw. Ito ay. Mawel? Oo. Yung sinabi at ito nga. Marami pa dyan. Dalawa, kawil na yan. Saan dito? Meron pa doon bigay sa ano kabila. Meron pa ba dyan? Ano pa ba daan? Oo, yun oh, sa green. Saan? Meron. Ay, hindi. Yung nahuli ka ko. Pauwi na rin kami kasi hapon na. Kinakabahan na si Tita Ligaya. Uuwing masaya. Marami kaming huli. Hindi kami luhaan. Mga kwan siguro yan, mga mabigat daw. Oo. Daw mapuno na yung kwan. Baka nasa 20 na no? Lampas pa no? Mahigit na yan. 20 kilos. Ang dami. Grabe, hindi sukat akalain. Ante Ligaya, nakahinga ka na? Sino? Ikaw eh. Mabusahin ba naman lang ang tubig tsaka... Naglakas kasi guys ng ano, ng alon. Andito na kami sa ano, ilog. Tingnan, may sagwan ako. May Nakalagpas na kami dyan sa may dagat. masyadong halata. Thank you Lord. No. Kalakas talaga doon sa ano, no? Pwede magabanti ang bangka. Kaya lang, naubusan sila ng gasolina. Kaya pa ipahila namin sila. Pero tapos na sila. 4:30 na oh. Swerte daw siya, Santa Ligaya. Swerte sa kabas. Oh, ay sus! Ay sus! Ay na po. Nagdagkal data na eh. Ayaw yung kanina eh. Yung sa atin kanina. Natay na yung nabukal. Oh. Puno na yung tungkasta na. Puro ulag. Hindi pala yung lahat. Ay, yung nahuli ko kanina, yung naangat namin. Hindi mo pwede. Yung sa bats kaya. Pwede yan nila benta ng ano, per kilo. 120 daw ang ano, kilo. 220. Ayan ang pinakamalaki. Pinakamalaki. Ano apo daw ulog. Ay sauce. Woo! Pero kasarap. Yun yung nahuli ko yun, Oh, no? ayan yung nahila niya. Ano ba yan? Yabang. Kala namin, nagdulo ko lang si Kuya Alin. Malas na. Hindi ka kumain lang. Yung bigyan lang ng